Gandang morning po sa lahat. Ngayon pong araw na to, gagawa po tayo ng patatas with mayonnaise. Pang breakfast lang po. Pero pwede nyo gawin tanghalian, okay lang. Pero I'm sure masarap po ito. Promise. Promise po yan. Masarap siya. I-try nyo po mga mamshi. Ingredients po natin, ito po. Ito talaga yung kasi nga, di ba gagawa tayo ng patatas with mayonnaise. Ito po yung patatas. Kailangan po i-cut nyo siya ng cubes na maliliit. Kasi kinat ko na siya ng cubes na maliliit para mabilis siyang maluto, di ba? Tapos sibuyas. Tapos ng sibuyas, paghaluin mo sila. Igisa mo sila. Igisa mo sila sa butter. Ayun, panilagyan ko siya ng isang butter kasi nga, kahit anong butter kung ano siya, yung gusto nyo, mantika o butter, pero mas masarap kasi yung butter kasi malinamnam siya. Ito po yung ingredients, guys. 1 spoon na pepper, yung siya, durog. 1 spoon ng asin. 4 na itlog, sorry. Tapos 5 tablespoon na mayonnaise. Ito siya, guys, oh. Yan. Yung plain lang, guys, oh. Pag okay na yung butter, ilagay natin yung sibuyas. Paghaluin lang natin siya, guys, hanggang maluto yung sibuyas, ha. Huwag mong gawing brown kasi pangit siya. Yung lang siya, yung maluto lang talaga siya. Yan, guys. Yan. Ganyan ang kulay na gusto natin, guys, ah. Ganyan lang. Hindi siya brown, yung maputi lang siya na maluto siya. Ganyan. Tapos, isusunod natin yung patatas. Ayan na siya, guys. Tapos, isunod natin ang pepper at saka yung asin. Paghaluin lang po natin. Ayan na siya, guys. Okay. Ilagyan ko siya ng tubig ng isang ganito. Yung maliit lang, konti lang na ilagay niyo yung tubig. Para lang siyang lumambot. Tapos, hayaan muna natin ng mahinang apoy. Sa 5 lang. Diba? Ayan. Sa 5 lang. Okay. Tapos, tatakpan natin ito. Yan, guys. Takpan muna natin. Tapos, titingnan nyo rin para hindi siya pumapit sa ilalim. Yan, tingnan po natin siya. Antayin na lang po natin siyang maluto bago natin ilagay yung itlog at saka mayonnaise. Antayin lang po natin, guys, ha. Okay, guys. Ayan na po siya. Lalagay muna natin yung mayonnaise. Tapos, paghaluin natin. Ayan na siya, guys. Tapos, the last one, itlog. Ayan siya, guys. Haluin mo lang siya ng haluin para maluto. Antayin na lang natin siyang maluto. Nakalimutan ko pala, guys, yung patatas. 3 piraso pala yun. Sorry. 3 piraso siyang hiniwa ko ng maliliit na cubes. Yan, guys.
Tapos yung heat niya, yan, yung apoy niya, 6. Haluin nyo lang siya ng haluin hanggang maluto yung itlog. Ayan na siya guys. Malapit na siya. Tapos, mag-a-add ako ng cheese. Craft cheese guys. Pero, ano nyo lang to, kumbaga choices nyo lang kung lalagyan nyo ba o hindi. Pero kung ako kape, masarap kasi pag may cheese. Diba? Yan na siya. Nag-add lang ako ng cheese. And then, ayan na po yung finish. Para. See, tingnan nyo. Sobrang sarap niya guys. Pwede nyo ipalaman sa tinapay, promise. Tapos, pwede nyo din siyang malagay sa ref na 5 araw. Promise, magtagal siya ng 5 araw. Yan siya.